So ano pang hinihintay nyo guys? Samahan nyo kami at ating ihatid ang surpresa at tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction. Isa lang sasabihin ko, harap na! Good afternoon po. Dito po nakatira si Ma'am Perlita Tobias. Wait a minute! Who are you? Hindi po. Sino po si Mami? Ako ya? Paano masabi? Ma'am, may i-deliver lang siya. Para sa po. Sa inyo daw po namin kukunin ang bayan. Ma'am, kayo po ang nakapangalan kasi. Kayo po ang nag-order sa Facebook page niyo. Bakit wala po? Kayo po mismo yung kausap namin. Kayo po ito, di ba? Ay, oo. Kayo po yan. Kaya kayo po. Kumanaya. Oo nga po, ma'am. Kayo po to, di ba? Kayo po nag-message sa amin. Salaset po. Salaset. Salaset. Buwan ko na amlata. Payment first, mami. Buwan ko na amlata. Payment first, mami. Ulan ka na si Chris. Sino po? Anak ko. Hoy, delikado na nga sa lasal. Ma'am Christine, may order po kasi si Mami na salaset. Halika nga. Paano ko naka-order yun? Hindi naman siya Nakapangalan po sa kanya, ma'am. nakapangalan. Ma'am, kasi siya po ito, di ba? Siya po yung nagme-message po kasi sa amin. Sabi ko na nga sa'yo, ma'am, kung ano ano-anong inaano mo. Kung anong inaano mo. Kasi, si Cheo kasi, hindi na ng Facebook. Sige lang tan. Open mo mamaya mag-ano yan. Alam niyo mamaya heart. Eh, paano yun, ma'am? Di ba pwedeng ano? Cancel? Ma'am, ano po muna namin sila. Eh, syempre hindi naman po sinasadya. Hindi po pwedeng i-cancel. Ma'am, ang layo-layo pa ng pinanggalingan namin. Imagine mo po, ma'am, 4 hours po kami bumiyahe. Magkano po? 10,000. Ano? Mapanin, ate, kung ano yung mama nga nagkwati mais. Ano po, ma'am, papababa na po namin. Sige po. Halika, mami. Hoy, Para makita. surprise! Anong kulay yun, ate, yung one? Sige. Anong kulay yung salaset? Mahogany. Ito naman yung original, ma'am. Original, ma'am, naira po talaga siya. Lang, mahal, ma'am. Mura na nga po yun, ma'am, eh. 10,000 lang po yung naraw. Wala naman ako. Mami, kausap pa po namin kasi. Paano po yung buksan niyo po namin? Lagot ka nga. Ito po, mami. Taas niyo po.
Ayan pa po ang isang regalo para sa'yo. Ayan. Wala na Opo, yung ma'am. Nakakulat yung camera na yan. Dapat. Picture ako, mami, ha? Alam niyo po ba kung sino nagpaano niyan? Ay, naku, hindi ko. Hindi niyo po alam. Mamaya po, malalaman ninyo. Mamaya po ang surprise para sa inyo, ha? So, ayan, mami. Meron pa kami isang surprise. Nakita mo, Alan? Nakikita mo? Yan, Judy, ko na lang kumuha ng mga pictures niya. Pero nanay, bago ko ibigay yung isang surprise ako para sa'yo. Nanay, mahilig ka pa mag-bingo? Ay, nako. Alam mo, mami, ang cake mo, big surprise! Oh! Ay, lighter. Pahingi po ako ng lighter. Meron po ako dito. Ay, meron ka? Diyan na ba? Dito daw po kaya pag i-open mo man. Wala, oh, si Merlin nakaklingin. Merlin, ano ba to? Ah! Oh, kita mo. Mag-picture kay Lola na. Ano ba to? Tanggapin mo na lang, mami. Huwag ka nang magtanong. Ano lang yun? Blessing, mami, blessing. Blessings yan. Harap ka doon. Oh, picture po, picture po. Hindi kayo magbanger asin mo sila. Ano ang lighter? Ano ang lighter? Ano ang tinay? Yan! Ano ba yung tinay? Tinay! Ano mo na? Para tinatsa? Picture po, picture po. Oh, tingin po dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ayan. Sa lahat ng bisita po, lapit naman po rito. Kakantahan muna natin si mami. Yan. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isang malakas pa, yung mabilis, malakas. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, mami, pahingit na po. Yay! Palakpakan naman natin si mami. Nanay, tayo ka muna dyan. Ipahawak mo muna si Apo. Hawakan mo na. Ay, hindi pa ako na po hahawak. Ito lang po, pakihila po yan. Ay, bingo! Nagbibingo ka dyan. Pagbibingo na siya! May pambingo ka, nanay, siguro mga isang taon. Isang taon. Pulukan. Pulukan kayo na. Unang bola, mami. Unang bola. Sa letra ng B. Birthday mo daw. Ayan. Ilalabas natin ang number 64. Ayan, mami. Pakihila na po. Ito, mami, ang hihilain mo. Ayan. Maya, dito na! Hop, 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 hop. Kuya Sa Demay! letra ng O, 100. Kuya Demay! Sige, mami, hihilain mo. Dalawang kamay, mami. Malayo yan. 1 kilometro, 100 yan. Sige lang, mami. Hila ng hila. Ayan. Oh, bibingo na, bibingo na. Bingo na. Sino may puro? Ako! Okay, mami. Sige, isa pa. Sige pa, mami. Malayo-layo yun. 1 kilometro yan. Sinasabi ko sa'yo, hindi tayo matatapos rin. Hop. Demay! Sa letra ng O! Puro na daw, puro. Walang nagpera. Andaray! Andaray! Wala pa rin. Wala pa. Hop. Letra N. 41. Hoy! Hop. Sige pa, mami. Hop. Sino nang namumuro? Wala pa ba? Wala pa. Hop. Puro. Ayan. Hop, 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 hop. Mami. Yes. Ayan, bigyan tayo ng mga tagyan lang ito. Ayan, sila pa, mami. Sino
pa! Tangan. Oh. Sige! Walang katapusan! Walang katapusan yan! Ang dami niyan, Mami, bibilangin natin. Piki naman natin yung pira. Ay, hindi ba? Wala pong peke dyan na yan. Happy birthday, Mami! Kagay mo, mother. Bibilangin, pero kalibat muna natin yung mga ibang pagkain. Ipasok muna natin doon at doon natin ituloy ang program natin. Yan. Sana So, ipasok muna natin guys yung ipanghanda ni Mami para ituloy natin yung Mga bisita po, yung gusto kong magpa-picture dito, magpa-picture na po Yes, tayo. yes, yes, Ano namin yes. kung set up. Kami rin. Sige po, sige po. Yung kanilang Dahil hawakan. Nakabidyo ba to? Ay, nakabidyo. Ano ba? Ayan po, isama niyo po. Smile! Smile! 1, 2, 3. Isa pa po, smile pa po. 1, 2, 3. Saglit lang, i-adjust ko lang po para mas kita lahat. Sama po lahat, sama po lahat. 1, 2, 3. Smile po, smile. 1, 2, 3. Waki po, waki. Waki, 1, 2, 3. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Janine, ang driver namin si Kuya Judy, ang camera naman namin si Yani. Kami po ay galing sa surprise pa-deliver ko by Miss Maylin Balabay sa Cosorobio, Pangasinan. Yes po, malayo po, kaya nag-aalanganin talaga kami kanina, baka hindi na namin mahanap. So ayan po, Mami, bago ko ibigay at i-review sa'yo kung sino ang nagpa-surprise nito, hihingian ko muna ng mga mensahe ang mga mahal mo sa buhay. Siyempre, unang-una na si Papa Efren. Papa Efren, Papa Efren, halika. Ayaw, ayaw. O, si Ma'am Christine na lang, Ma'am Christine, halika dito. Ay, hindi po pwede yun, Ma'am. Wala pong teacher na mahiyain. Ang excited na. Mag-iiyak. Low. Huwag iiyak. Ang wish ko lang kay Ma'am ay maging healthy siya lagi para mas maibigay pa namin yung gusto namin ibigay sa kanya. Yung magandang buhay. And tsaka, syempre para makita niya rin yung mga apo niya. Isa-isa pa lang. Ayun lang po. At tsaka, yung wish niya sana matupad. Yun lang po. Ano naman yung wish niya. Love you, Kuramatan. Si Teacher Christine. Si, ano naman, si Ate Cheng. Hindi ka na rito, ate. Hindi ako pwede kasi iiyak ako. Hindi pwede. Ganun talaga yun. Yun talaga ang purpose nito. Yung mag-iyakan tayo rito, magdramahan tayo. Hindi ka rito. Walang ligtas. Iiyak ako. Iiyak ako. Sige na, Ma'am. Sige na po. Kahit isang happy birthday lang. Sige na. Sige na. Sinagpatawa ako para di ka iiyak. Happy birthday, Lula. Sana maging masaya ka lagi at healthy. Love you, Lula. naman yun, hindi naman si Cheng. Kung ano yung anak, ganun din ang nanay. Kasi siya ang tagasalita. Kung anong nararamdaman ng anak, ganun din ang ina. Di ba, Ma? Love you. Thank you. Si Manang Nengneng. Ay, wala pa. Si Auntie Cathy. Happy birthday, Pileng. And many more birthdays to come. I love you.
Salamat po. Sino pa bang pwedeng magbigay ng message? Si Ate Gina. Ate Gina. Tsaka si Manang Lainey. Hindi na kayo rito. Dali na po. Pag kami ginabi dito at dito kami natulog, hindi pwedeng hindi lechon ang ipapaulam niyo sa amin. Ayan na si Manang Nining. Ayan na pala si Manang Nining. Ayan, sige po. Hintayin natin. Sa Ate Gina muna, Ate Gina. Dali na po. Ano na po nangyari? Ikaw ka ma, gawat ito daw na. Si Tago naman na sila. Nahihiya. Ayan na si Manang Nining. Ate Ningning, halika rito. Yaman din lamang at ikaw ay late. Hindi mo nasaksihan ang mga pagkakababa ni Dito ka po. Ay, smile po, smile! Smile! Waki naman po, waki! Ayun, okay na po. So ayan guys, sa lahat po na mag-aabil ng aming promo package, meron po kaming pa-free. It's either handheld mic na wireless or either sling bag or yung woman's bag or 3-in-1 po na towel. So ayan, nabil na po kayo ng package namin. Thank you. Thank you, madam. Yun. Thank you po.